Indaulwan ni Governor Cecilia Araneta Marcos ti panakaiwaras ti tulong pinansyal kadigiti barangay frontliners iti munisipalidad ti Vintar. Anang dayaw ti dedikasyon ken serbisyo da kadagiti komunidad da. Agdagop iti 1,156 a barangay frontliners iti nakaawat iti 4,000 pesos iti tunggal maysa. Impeksa ni Governor Araneta Marcos iti panagyaman na kadagiti first responders ken partners para iti panagbangon kadagiti natalged ken naandur a komunidad. Daytoy agakat ket pinasingkedan namanen ti panagkumit ti gobyerno probinsyal iti inclusive ken mapagtalka na serbisyo publiko. Barangays dito sa Bintan. May mga barangay officials, barangay health workers, barangay canons, daycare workers, at ang mga lupon. 1,156 recipients na makakatanggap ng 4,000 pesos. Cash is life, diba? At of course, kasama po natin in spirit ang ating Vice Governor, si Matthew Marcos Manoto. Alam niyo po, medyo abanang-abala siya ngayon kasi sa January 9, ikakasal na po siya sa Cebu. Tapos di pa naman sila pupunta sa January 16, ikakasal sila ulit dito sa talagang double na. Hindi na talaga siya makakawala yan. So, talagang hindi na po siya single, pero I'm sure mahal na pa rin ang Ilocos Norte. Ilocos Norte is still number 1 in his heart, I'm sure. Siguro, si Jenny na muna tapos ang Ilocos Norte. Anyway, I hope ayos po ang pag-isipin natin ngayon at sana masaya pa kayo. Nagdasal abaro at tawin. Thank you so much. God bless you all. Tisabali ang bangir nagiwaras pa iti burial assistance ni Governor Araneta Marcos kadagiti 83 a beneficiaryo iti Ferdinand Marcos Stadium na ikanti na surok a 600,000 pesos para iti nailatang a pondo abalang suporta iti gastos ti pumpon. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak, RMN.